Para naman sa ating good news ngayong umaga, 40 pares po ng ikakasal sa Mapandan nagtanim ng mga puno ng pandan bago ang Kasalang Bayan 2026. Para bigyang buhay ang ating good news, makakasama natin, Idol Maya. Kasabay ng kanilang nilalapit na pag-iisang dibdib ay ang pangako ng pagsibol ng bawat punong magsisilbing patunay ng kanilang matatag na pagmamahalan. Yan ang naging tagpo sa pandan planting activity sa bayan ng Mapandan, kung saan ang 40 pares ng mga nakatakdang ikasal sa Kasalang Bayan ngayong February 13, 2026 ay nakiisa rin sa naturang tree planting activity. Bago ang kanilang I do, ay kalakip din ang pagpapakita hindi lamang ng pagmamahal sa isa't isa, kundi maging sa kanilang bayan. Naganap nitong Biyernes, February 6, 2026 sa Municipal Material Recovery Facility sa Barangay Premisias, kasama ng mga magsising-irog ang mga kinatawan ng iba't ibang departamento ng LGU Mapandan, kabilang ang opisina ng alkalde. Ang pandan planting activity ay hindi lamang sumasalamin sa pagkakaisa nila bilang mag-asawa, kundi refleksyon din ng pakikiisa sa hangarin ng komunidad na mapanatili ang pagkakakilanlan ng bayan ng Mapandan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.